coffee house. Birds Paradise Singapore. Gala tayo guys. Ganda ng orchid.
Eh, masakit lang tayo. Dati. Ay, mandiyan. Natatada dyan sila, no? Tubig yan. Di ba, Ninda, pwede, di ba, Ninda, pwede, hindi mo nagkakonti. Under the sea yan. Ano kasi, marami pati, Target. fire shutter. Under the sea. Ay, wow. Totoo yan? Totoo yan. Yung mga nasa likod ng totoo yung nasa rapid eh. Yung nasa likod ng totoo. Ayan, matubang ka uyan. Nagtalikod ka dyan. Pag-picture sa ng pepe. Ang inay, kakatulog giling, hamag na ini. Ah, kakatulog, singga. Oh, napaka statue, ah. Ako di. Kakatulog. Kakatulog pa lang. Ganyan sila magkatulog. Tsura kasing stop. Wow. Ba't ayaw nila? Malamig na yung tubig. Ano, masyado yung isa doon. Nakabalik sa ulit. May isa pa oh. Siguro sila Ba't ganyan matulog yung isa? Baliin leeg. Sino sa gitna? Baliin leeg may isa. Tita.
Oh, may mga name tag sila. Anong pangalan nito? Lola ang pangalan nito. Yes. Oh. Ay, gaposing. Ayan o, gaposing baga. Gakaturog, pero gaposing. Ah, yun. For your information guys, mga tulog lang po sila, hindi po sila stako. Baka yun yung tumalon. Ang cute na itong isa. Ang buhok. Galing naman din naman ito. Napakainis mo naman. Palamig ka kaya dyan. 没事啊，你心理上好吧？这个心理上。不用，他说假的，不用那种。